Yan so uh, isang mapagpalang araw po mga ka-farmers. Welcome po dito sa si channel ni Sir Chad Di Farmer, ang gurong magsasaka ng Sibongas Cebu, Cebu Philippines. If you are new to this channel mga farmers, please don't forget to subscribe and click the notification bell in order for you to be notified with my coming videos. Thank you and enjoy this vlog. Okay mga farmers, uh, welcome back dito sa ating channel Search at the Farmer. So for today's vlog mga ka farmers, ang pag-usapan po natin ay still banana farming. So ipapakita ko po sa inyo ngayon yung aking mga saging na itinanim ko noong ah. Uh, uh, November I think o December mga ka-farmers so ito po siya mga ka-farmers ngayon ang pagbumukha ng ating saging wherein this is already running for months mga ka-farmers yan so all in all mga ka-farmers yung naitinim natin dito last November is ah uh, 76 na puno mga ka-farmers siguro so hindi ako nagkamali 76 na puno So ito po ang atin pag-usapan ngayon at saka yung area kung saan uh, naglilinis ako mga farmers dahil it is very evidential mga farmers dahil sa ating trabaho busy tayo sa ating mga konting negosyo eh ang nangyari yung ating sagingan mga farmers is nagiging masukal na so may mga marami ng mga uh, mga damo na uh, tumubo mga farmers so ang gagawin natin is uh, palilinisan natin and also ngayon papakita ko po pa sa inyo yung area kung saan nalinis ko na yung nandon. unti-unti uh, ko lang nilinis dahil uh, kaya pa naman pag out galing sa work so sayang at pag nag ano tayo naglilibor kasi tayo mga ka farmers yung ibang tao pang pinapalinis natin sayang din kasi may oras pa naman after duty so parang libangan lang din sa akin so ito yung ginagawa ko okay so samahan niyo ako mga farmers at bago pa ang, ang lahat shout out sa lahat ng ating mga tapag and subscribers sa lahat ng buong uh, mundo and all throughout Luzon, Visayas and Mindanao and most especially uh, shout out sa lahat ng estudyante sa Tsuduro de la Memorial National High School uh, sa grade 8 section Mahogani so shout out sa inyong lahat and also to their advisor ma Ma'am Shello Sumikad so shout out and to all the teachers and students shout out so ngayon samahan niyo ako mga farmers at lilibuti natin yung mga saging upang magkaroon din kayo ng uh, pagkatao na makita masilip itong ating uh, kunting sagingan uh, na uh, soon, sooner or later eh, magbibigay din sa atin ng income, grasya. kaya para maging inspired din kayo mga farmers so puntahan po natin, let's go Okay mga ka-farmers, uh, welcome no? So dito sa ating channel, Sir Cha de Farmer Ang Gurong Magsasaka So ngayon mga ka-farmers, papakita ko sa inyo yung ating uh, Running performance months na sagingan 76 si ata na puno ito mga ka-farmers, so ito siya So dito, meron tayong uh, latundan, yan Tsaka yun uh, Ito, ito, tsaka yun And then, yan, yan tapos merong isa dito and dito. Ah, hindi ito namatay mga farmers. Pinutol ko kasi parang week siya na variety eh, ng tundan. So pero yan, sisibol pa yan ulit mga farmers Kasi may saha na lalabas dyan. So ito siya mga farmers Yung iba naman mga farmers Sige, ikutay natin mga farmers Samahan nyo ako. wag kayong uh, mainip. Instead, magiging inspired kayo mga farmers para... Uh, magtanim din so itong part na itong mga farmers is yung variety is saging na dalili hindi ko alam kung may dalili ba sa inyo or dalili ang terms pero dito yon ang saging dalili yung parang hybrid na kardaba mga kaparmers yan hanggang doon na dito din doon yan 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 yung parang nasa gitna mga kaparmers na mga saging yan ay dalili yung sobrang laki na mga parang kardaba rin okay tapos ito mga ka-farmers, kardaba ito mga ka farmers Yan. So kung makikita ninyo, malalaki na rin sila. Yan. Kardaba yan mga ka-farmers. Tapos nilalagyan ko rin pala ng ipot ng manok as organic fertilizer mga ka-farmers. Okay? So yan, yung buong nakapalibot mga farmers yan, sa kamiron kung bago kinain ng baka ng ano natin neighbor. <laughs> Yun mga ka-farmers. Hanggang doon mga ka-farmers. Ito po ay tundan. Ay hindi, hindi. I'm sorry. Ito po ay kardaba mga ka-farmers. Okay. So yan. Hanggang doon sa may dulo mga ka-farmers. Parang pinaikutan natin ito ng mga kardaba mga ka-farmers. Ito. Kardaba ito. And also dito mga ka-farmers. Yan. Kardaba yan mga ka-farmers. Hanggang doon sa dulo mga farmers doon kung makikita yung farmers talagang madamo na mga farmers kailangan talagang linisan okay so yan mga farmers hanggang doon na mga farmers, lahat po ito ay uh, kardaba mga farmers tapos ito naman ito mga dalili yan mga farmers kasama ko lang mga alaga yan yung mga uh, aso ko mga farmers yung papi okay So kung makikita nyo mga farmers uh, ilang mga weeks na nakaraan is nag-undergrassing tayo. Kaya kung makikita niyo hindi pa masyadong masukal yung uh, mismong ano ng saging. Yan. Kasi nag-undergrassing tayo. Ngayon nga mga farmers medyo challenging kasi nagsimula na yung tag-init. Pero kahit ganun pa man mga farmers kung makikita ninyo, ang lulusog po ng ating mga saging okay so hanggang doon mga kaparmers ah uh, yun yun mga ka-farmers, may bunga na isa minutos ko ng plastik doon puro kardaba yun tapos yung dito naman is mga dalili ito mga ka-farmers, wala akong choice kung dili uh, kung hindi ay talagang iboborn ko yung mga kahoy na sobrang laki dito mga kasi yung mangga natumba ng udit. So kaya kahapon, habang naglilinis ako dito, uh, ang ginawa ko mga farmers is sinunog ko siya. Kaya yung medyo malapit-lapit sa sa mga kahoy na sinunog ko na saging ay talagang piktuhan yan. Ito yung isa, apat na puno mga farmers ang napiktuhan ng apoy. Pero, anyways, uh, may okay pa naman yan hindi man hindi yan mamamatay kasi may mga saha pa naman makasurvive yan yan ang kagandahan ng na uh, umuusok pa mag farmers yan ang kagandahan ng uh, saging kasi kahit maborn man siya umasunog ibabalik pa rin okay so yan siya mga farmers ito tingnan mo ang ganda oh yan okay so Uh, ito mga farmers, yun nga mga 76 na puno ng saging. Tapos dito mga farmers, makikita nyo ano. Meron pang pa ngang maraming ano doon eh. Kailangan ko rin sunugin pero mabibigat kasi mga farmers. So ito pa, oh. dami oh. Yan. Mga lag so kailangan kong sunugin yan para ma maubos. Okay. So dito mga farmers, ito yung aking nalinis kahapon mga farmers. Okay. So, itong part na to mga farmers is ano to mga saging na to mga kardaba lahat mga farmers Yan. Okay. So, ito siya mga farmers mga kardaba. Yan. So, dito ako naglinis kahapon mga farmers Kaya ito yung ating mga na nalinisan. Ano? Sa mga atik mga dalawang uras tayo. you o. Know? Tiunti lang. Okay. So, yan siya mga farmers ang ganda na ng ating mga saging Oh. Ito, meron na nga siyang follower mga kaparmers. Yan, isa. Yan, so meron na siyang follower. And also yung nandun, meron ding followers mga kaparmers. Yan, so kung makikita ninyo. And also doon. Yan, yun ating mga saging mga kaparmers. And hopefully mga kaparmers, uh, uh, sa mga darating na mga buwan ay makapagbigay na ito sa atin ng Uh, bunga at saka biyaya so ganyan sa mga ka farmers so the power of banana farming is really really uh, helpful and visible no kaya uh, kayo kung meron kayong ano mga ka-farmers mga lupa na nakatiwang lang nakatiwang-wang lang at hindi ginagamit pwede na ho pagtamna ng uh, saging kasi itong saging isang basis mo lang ito itatanim mga ka-farmers tapos pagnamungan, uh, pag namunga na harvest ka na lang ng harvest so ganyan siya mga farmers oh. lilinisin natin to mga farmers ako naman parang ayaw kong gumamit ng herbicide dahil ano eh basta magpapalinisin ko na lang to talaga mga farmers ng manumano Sa na siguro ako gagamit ng herbicide pag uh, malinis na tapos yung mga bagong sumisibol yun na ang i-spray natin pero sa ngayon hindi muna Okay. So yan mga ka-farmers. Uh, I hope meron kayong natutunan sa ating vlog ngayon at saka most especially um, kapag bigay tayo ng inspirasyon na sana ay kayo din kahit may mga trabaho kayo or wala, kung maaari ay magtanim din po kayo kasi ah uh, pag yun na, naniniwala ako mga farmers na pag merong itinanim ay merong aanihin. So yun lang siguro. Maraming salamat at uh, uh, patuloy po na suportahan ang aking channel. Uh, pasensya na kahit busy po si Sir Cha kasi isa po tayong public school teacher ngayon uh, nagpapatuloy din po tayo sa ating channel upang makapagbigay ng inspirasyon sa ating mga tagapagsubaybay at sa mga susubaybay pa lang at magsasubscribe okay so yun lang at yun po ang ating uh, vlog sa ngayon mga farmers so maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta uh, mainit na pagsubaybay dito sa aking channel uh, napakasaya ko po dahil kahit kunti lang yung ating channel or hindi man known yung channel natin nakikita ko po everyday na meron po tayong mga viewers and also moving po ang ating mga subscribers so maraming salamat taus puso ko pong pagpapasalamat po sa inyong lahat na nakapag suporta at nagsubaybay sa channel ni Sir Chad Farmer and uh, um, sa mga hindi pa nakapagsubaybay maraming salamat din dahil alam ko balang araw uh, mapupunta ka rin sa channel ko so maraming salamat uh, once again this is Sir Chad Di Parmir ang gurong magsasaka ng Sibunga Cebu Philippines bye bye and thank you